Opo. ako sa mga balitan na tayo. Kontraktor pa. Opo, anday mo. Kanang abang magbanday, warehouse. Okay akong giingon na. Mga warehouse, mga warehouse, may isa natin. Ano, oy? Kaya mo adapt mo talaga yung mga kasi karon sa karon nagpado na yung mga nagpado kilala. Ato lang ako. Kay si Jan, kontraktor mo to. Pipatit na ng mga nani. Kaya kung siya mo pa, kita-kita ko ito ng dawya ka. Ano kung yapon nila ko na po? Masagat ko yung mga bata na nagpapit siya naman po. Pupunin mo ang mga niya po. Pero hindi na pabilita. Kung sige ay. Nasigo. Wala siya. Wala kay bullseye. Tito. Toothbrush na pagkawaman na. Mas dahil yung butang sa bawang. Bilan. Itlog na sa Nakabuhi na sa tumba.
dito kaya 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 may sa rito na isa. Pero ang gana ko na wag sa mas kay puti ko isa isa pagbubuhay. Ayan, pag-ibig yung gulong na isa, pinutuwa ka. Yung bugis, hindi mo kakalit. Pinapasok, hindi tayo. Pero naman ito, iya yung sama, pero mayo, analisis. Oo, pero kanisa, amo rin, para sa mga automatic na ka sa mga forecast 6, automatic na yan. Kaya ang ito na mapapagod, iparadali ka na tayo na, for example, di ako mga 5 plus 5, 5 plus 8, yan ako malitan ba? Nagawa mo siya umudang sa doon si Lulong, ano sila? Ang sweet. Kaya yung mga bata yan. Isa-isa, hindi na gawa mo. Dansan. Pero kung ano sila, kaya magkakansin ko Siguro sila ang class, pero dapat i-follow up doon kay the next stage. Mali, 30 minutes. Ang usa, happy na mga 50 minutes. Hindi ko nga sure ka sa ito yung time.